Ang kwento ni Tombi Si Tatay Damian ay isang antingero, tagapangalaga ng mutya. Pero buhat ng isilang ng asawa ang anak na si Kalista. Tinalikuran nito ang tungkulin. nang magsasampung taon pa lamang si Kalista. Sa kasamaang palad biglang namatay ang asawa sa hindi malamang dahilan. Pero kahit ganon, binusog pa din ni Damian sa pagmamahalang anak. Ginawa ang lahat makapagtapos ng ito ng pag-aaral. Lumaki na may malambot na puso ang dalaga na hindi niya inaasahang gagamitin pala ng iba laban sa kanya. Tay, papasok na po ako sa eskwelahan. Madami po kasi kaming gagawin eh. Mahirap po sa kolehiyo. Hindi gaya nung nasa high school pa lang kami. Wika ni Kalista Ngumiti lang ang ama at tumangos sa dalaga. Nang matapos, kagad namang umalis ng tahanan si Kalista. Pagkarating sa eskwelahan, sinalubong ito ng kasintahan na si Kevin. Bakit ngayong walang? Kanina pa kita inihintay. Ang init kaya. Reklamo ni Kevin. Pakin mo ba? Kung sinundo mo ko, edi sana sabay tayo. Mainit. Edi sana nagkutsara ka. Piloso pong tugo ng dalaga. Nainis ito sa inasal ng nobyo. Hindi na nakaimik si Kevin. Napaisip sa sinabi ni Kalista. Nang matapos dire-diretso na itong pumasok ng silid, Ilang sandali pa ang lumipas. Dumating ang guro at nagumpisa na ng leksyon. Nang matapos sa aralin, kagad namang naguwian ang mga mag-aaral. Habang naglalakad, napansin ni Kalista ang isang matanda. Nakatitig ito sa kanya. Kagad naman itong nilapitan ng dalaga. Saan naman pupupunta? Naku naman oh. Kaya napapahamak eh. Dahil sa kakulitan at katigasan ng ulo mo. Wika ni Kevin. Pero hindi ito pinakinggan ni Kalista. Patuloy pa rin ito sa paglapit sa matanda. Lolo, bakit po kayo nakatitig sa akin? Kilala mo po ba ako? Kasi naman, titig na titig ka po sa mukha ko eh. Tanong ni Kalista. Ako si Dodong. Para kasing pamilyar ka sa akin kaya napatitig ako sa iyo. Meron akong naaalalang tao nang makita kita. Tugon ng matandang nagpakilalang Dodong. Napangiti naman si Kalista at inabot ang tinapay na hawak. Sino naman po kaya yung kahawig ko? Parehas po ba kami maganda? Ay naku, ano bang sinasabi ko? Sige po, kumain ka na po muna lolo. Gutom lang po siguro yan. Wika ng dalaga. Aalis na sana si Kalista. Nang muli itong tawagin ni Dodong. Lalaki siya, Iha. Damya ng pangalan niya. Ang taong dahilan kaya naghihirap ako ngayon. At kung bakit nawala ang pamilya ko. Tugon ni Dodong. Sabay halakhak ng napakalakas. Nanlaki ang mga mata ni Kalista sa sinabi ng matanda. Damian? Pangalan po yun ng tatay ko ah. Pero malabo po yata ang binibintang mo sa kanya. Hindi po magagawa ni tatay na makapanakit ng kapwa. Wika ni Kalista. Anak ka niya. Ibig sabihin, tama ako. Ngayon, Makakapaghiganti na ako sa kanya at ikaw ang magtudusa sa mga nagawa niya sa akin. Gaganti ang isang ape. Wika ni Dodong. Napatras naman manang dalaga. Natakot at namutla ito sa sinabi ni Dodong. Bakit mo pa kasi kinakausap 'yan eh? Kita mo lang palabo yun at wala sa sarili. Kaya tignan mo, kung ano-ano na lang yung sinasabi sa'yo. Sabat ni Kevin. Dahil sa Ines, umalis ito at umuwi ng mag-isa. Pagkarating ni Kalista sa tahanan, sinalubong ito ng ama. Kamusta ang eskwela na? Bakit parang Bernes Santo ang mukha mo? May nangyari ba? Tanong ni Tatay Damian. Atay, may kilala po ba kayong matanda na nagnangalang dodong? Sabi po niya sa akin, kilala ka raw po niya. Tugon ni Kalista. Napansin naman ng dalaga ang pamumutla ng ama. Paano mo siya nakilala? Anong sinabi niya sa'yo? Biginawa ba siya? Sinaktang ka ba niya? Tanong ni Damian. Seryosong tumingin ang dalaga sa ama. Tay, ako po ang naunang magtanong kaya sagutin mo muna ako. Kilala mo po ba siya? Totoo po ba ang sinabi niya na ikaw ang dahilan kung bakit nawala ang pamilya niya? Ano po ba yung totoo, tay? Tugo ni Kalista. Namumugtuna na ang mga mata nito. Walang kaalam-alam ang dalaga patungkol sa nakaraan ng ama. Kaya hindi niya alam ang mga nagawa ni Tatay Damian noon. Napayuko na lamang ang ama at hindi kagad nakasagot. Pasensya na anak, hindi ko ginusto na mangyari sa kanya ang bagay na yun. Pero wala na akong pagpipilian eh, kaya ako yung nagawa. Paliwanag ni Tatay Damiana. Ibig sabihin tay, nagsasabi ng totoo si Mang Dodong. Tay, buong buhay ko tinitingala kita. Pero mukhang marami ka pang tinatagong lihim sa akin eh. Wika ni Kalista. Matapos yon, kagad tumalikod ang dalaga at umalis. Sinubukan pa itong pigilan ni Tatay Damian. Pero hindi nagpapigil ang Ang anak napahilamos na lamang si Tatay Damian. Kilala niya si Kalista. Ayaw nito na merong naglilihim sa kanya. Samantala, pumunta naman si Kalista sa kasintahang si Kevin. Oh, bakit ka umiiyak? May nangyari ba? Lika nga dito. Mukha kang batang inagawa ng laruan eh. we ni Kevin. Kahit madalas na ni Kevin ng kasintahan, mahal na mahal niya si Kalista. Hindi hahayaan ng pinata na mapahamak ang nobya. At ayaw din niyang nakikita itong lumuluha. Magkababata ang dalawa. Kaya normal na sa kanila na mag-asaran pero mahal na mahal nila ang isa't isa. Kagad na lumapit si Kalista sa Nobio at yumakap. Kevin, totoo yung sinabi ng lalaki kanina. Nakausap ko si tatay. Pakiramdam ko, madami siyang tinatago sa akin eh. Wika ni Kalista. Kalista. Pinakinggan mo ba ang paliwanag ni Mang Damian? Malay mo eh, may daylan pala kaya niya nagawa ang bagay na yun. Malay mo para rin yun sa kabutihan mo? Kaya tinatago sa'yo ni Mang Damian? Tugo ni Kevin. Natahimik ang dalaga. Tama naman ang sinabi ng Nobio. Hindi man lang niya pinakinggan ang paliwanag ng ama. Tama ka, Kevin. Dapat inayaan ko si tatay na magpaliwanag bago ako umalis at nagalit. Hindi ko lang talaga matanggap na naglihim sa akin si tatay eh. Kami na lang dalawa, kaya dapat maging totoo siya sa akin. Wika ni Kalista napabuntong hininga si Kevin. Niyakap niya na mahigpit ang kasintahan. Hindi porket hindi sinabi sa'yo ng tatay mo ngayon. Ililihim niya na yun habang buhay. Malay mo eh. Naghihintay lang siya ng tamang tiyempo. Isa pa, hindi naman naging masama si Mang Damian sa'yo, di ba? Sa katunayan, Halos lahat dito sa ating baryo ginagalang siya dahil sa kabutihan niya. Hayaan mo na magpaliwanag sa iyo ang tatay mo. Pakinggan mo siya. Tsaka mo itanong lahat ng gusto mong malaman. Tugon ni Kevin. Natauhan naman si Kalista. Napagtanto nito na tama ang Nobio. Matapos makausap ang kasintahan, kagad nung umuwi ang dalaga, hinatid pa ito sa kanilang tahanan at pinaalalahanan. Nang makali si Kevin, lumapit si Kalista sa ama. Magsasalita pa lang sana ito pero bigla itong nawalan ng malay. Kagad naman itong pinagpahinga ni Tatay Damyan sa silid ilang oras ang lumipas. Nagising na si Kalista pero napakatamlay nito. Ni isang salita wala itong sinasabi at nanatiling walang kibo. Inisip lang ni Tatay Damian na marahil galit pa din sa kanya ang anak. Hanggang sa nagsimula na ang kakaibang kilos ni Kalista. Kagad naman itong napansin ni Tatay Damian. Hindi na pumapasok sa eskwela ang dalaga. Tulala lamang ito at kung minsan na isinasaktan pa ang sarili. Nag-aalala na si Tatay Damian sa kalagayan ng anak. Maging si Kevin ay hindi din ito kinakausap. Hanggang sa lumipas pa ang ilang araw Ganon pa din ang kinikilos ni Kalista kaya kinausap na ni Tatay Damian si Kevin. Kevin, alam mo ba kung ano yung sinabi ni Dodong sana ko? Pwede mo bang ikwento sa akin ang eksaktong nangyari? Tanong ni Tatay Damian. Dodong, teka, pamilyar ah. Yung pulubi po, tama. Madami po siyang sinabi pero ang natatandaan ko po, ngayon daw makakapaghiganti na siya sayo. Si Kalista daw po ang magdudusa sa mga nagawa niyo. Gaganti po ang isang api. Tugo ni Kevin. Natahimik naman si Tatay Damian. Sa puntong 'yon, alam na niya kung bakit nagkaganon ang anak. Tinalikuran man ni Tatay Damian ang tungkulin, pero ang mga nangyari sa nakaraan bumabalik pa rin para singilin siya sa mga nagawa. Alam mo ba kung saan matatagpuan ang lalaking 'yon? Kailangan ko siyang makaharap. Tanong ni Tatay Damian, pero mariin namang napailing ang binata. Hindi na malaman ni Tatay Damian kung ano ang dapat gawin ng mga oras na yon. Ayaw na niyang bumalik sa dating gawain. Pero kailangan para sa anak. Hinanap ni Tatay Damian ang baul ng mga tangan. Muling isinuot ang anting-anting at siyang pinangangalagaan hindi man niya sigurado kung nasaan si Dodong. Nais nitong gawin ang lahat para sa anak. Alam ni Tatay Damian kung bakit nagkagano ng anak. Dahil yon sa kagagawa ni Dodong, na isang mambabarang na aswang. Nagbabalat kayo ito bilang kaibigan at nagpapaawa sa iba para makapambiktima matapos makausap si Kevin. Kumilos na si Tatay Damian para masubukang lunasan ang karamdaman ng anak. Pero sa kalagitnaan ng pagdarasal, bigla itong sinakal ni Kalista. Hindi ako papayag na gawin mo ang bagay na yan. Buhay ang kinuha mo. Buhay din ang kukunin ko. At ang anak mo. Siya ang kapalit sa mga kasalanan mo. Wika ni Kalista sa ibang boses. Pero nagpumigla si Tatay Damian. Pilit itong inaabot ang anak at hinawakan ng noo at dinasalan. Harapin mo ko. Huwag mong gamitin ang anak ko laban sa akin. Wala siyang kinalaman sa ating nakaraan. Ako ang parusahan mo. Huwag na si Kalista. Wala siyang kinalaman sa lahat ng mga nagawa ko. Tugo ni Tatay Damyan. Kagad namang nawala ng malay si Kalista. Nang muli itong magising nakabalik na ang dalaga sa katinuan. Tay, ano po bang nangyari? Bakit ka pumihiyak? Wala po ako matandaan eh. saka, ba't iba na po yung damit ko? Tanong ni Kalista. Anak, ikaw na ba yan? Nagkaalala ako sa iyo eh. Pasensya na. Patawarin mo sa anak ko, anak. tugon ni Tatay Damian nagtatakang tumingin ang dalaga sa ama. Hindi nito maunawaan ang sinasabi ni Tatay Damian. Ano po bang nangyari, Tay? Ang huli ko lang po natatandaan. Kakausapin sana kita para alamin ang totoo. Pero bigla na lang ako nawala ng malay. Pagkatapos po noon, hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari paliwanag ng dalaga. Anak, ilang araw kang walang kibo. Kahit si Kevin hindi mo kinakausap. Pero alam ko na kung sino ang may gawa nito. Patawad dahil ikaw pa ang magdurusa sa hindi ko naman sinasadyang kasalanan. Wika ni Tatay Damian. Saglit na natahimik si Kalista. Ano po? Hindi ko po alam tay. Tsaka ano po bang sinasabi mo? Kung tama ang iniisip ko, yung tutong po ba ang tinutukoy mo tay? Tanong ng dalaga. Oo siya nga anak. Haharapin ko ang taong yun. Hindi ako papayag na ikaw ang palusahan niya ng dahil sa mga nakaraan namin. tugo ni Tatay Damian. Naguguluhan po ako eh. Ano po bang nagawa mo sa kanya, Tay? Bakit ganun ang mga binibintang niya sa'yo? Tsaka bakit po ako ang binabalikan niya? Hindi po ba pwedeng patawarin ka na lang niya? Gaano po ba kabigat ang nagawa niyo? Pwede po bang ipaliwanag niyo sa akin, Tay? Huwag na po kayong maglihim dahil hindi po yung nakakatulong. Huwag na po wika ni Kalista. Anak, sa totoo lang wala akong ginawang mali. Ginawa ko lang ang tama anak. Hindi ko kasalanan na wala ang pamilya niya dahil sa katigasan ng puso niya. Kalista, isa ako ang tingero at tagapangalaga ng mutya. Hindi ko yun sinabi sa iyo dahil gusto kong lumaki ka ng normal. Pero mukhang hindi ko yon magagawa. Dahil binabalikan ako ng aking nakaraan. Salaysay ni Tatay Damian. Hindi makapaniwala si Kalista. Ibig sabihin tay, natatangi ka? Tama pala ang sinasabi ng iba. Nalikuran mo tayong tungkulin mo para sa akin. Patawad po kung nagalit ako sa inyo. Tama po si Kevin. May dahilan kaya nagawa mo ang bagay na yun. Pero wag po kayo magalala. Sasamahan ko po kayo sa laban nyo. Tugon ng dalaga. Kasabay na mahigpit na yakap sa ama. Natahimik panandalian ng mag-ama ni isang salita walang lumalabas sa kanilang bibig. Hanggang sa naputo lang katahimikan ng dumating si Kevin. mangdamian alam ko na po kung saan nakatira si Dodong. Nakita ko po na pumunta siya sa eskwelahan kanina, kaya sinundan ko po. Doon po siya nakatira sa pusod ng bundok. Wika ni Kevin nagkatinginan ang mag-ama. Kaagad na naghanda si Tatay Damian. Kinuha ang mga gamit sa pakikipaglaban. Lalo na ang sambinito at buntot pagi na kanyang tinatago. Muli, magagamit ko na ulit ang aking kakayahan upang magparusa ng yalang na hindi matahimik. Ayaw ko na sanang gawin to. Pero hindi matatapos ang lahat kung hindi ko tutuldo ka ng nakaraan. Uwi ni Tatay Damian. Kasama nitong pumunta sa gubat si Kevin. Binigyan din niya ng panlaban ang binata upang hindi ito mapahamak. Sumama din si Kalista kahit na ayaw itong isama ng ama. Pero wala nang nagawa si Tatay Damian. Ibinigay na lamang nito ang isa sa pinakamalakas na agimat para hindi ito mapahamak. Naglakbay ang tatlo papunta sa pusod ng gubat. Nagkaroon ng pagsubok sa mga ito at sinubukan na hadlangan ang kanilang pagpunta. Napakaraming uwak ang humadlang sa kanila. Ang dami namang uwak niyan eh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito sa buong buhay ko. Kahit sa panaginip, hindi ko pa nakita ang ganyang kadaming uwak eh. Wika ni Kevin. Hinataw nito ng patpat ang mga uwak. Pero tila hindi tinatabla ng mga ito. Lumayo kayo dyan. Ako na ang bahala dito. Kevin, bantayan mo na lang si Kalista dahil siya ang punteriya ng mga yan. Wika ni Tatay Damian. Kagad namang sumunod ang binata. Kinuha ni Tatay Damian ang buntot pagi at pinagahampas sa mga uwak. Nagkalasan na mga ito at kagad pinuntahan ni Tatay Damian ang anak. Nagpatuloy ang mga ito hanggang sa bigla na lamang naapakan ni Kalista ang isang patibong. Tay, nasugatan po ko sa tagiliran. Ang po at napakasakit. Sigaw ni Kalista. Nakita ni Tatay Damyan ang pag-agos ng dugo sa tagiliran ng anak. Labis na kaba ang naramdaman ng ama. Lalo na nang makita na namumutla na ang anak. Mabilis na kinuha ni Tatay Damya ng balisong sa kanyang tagiliran. Nang matapos ay kagad inakyat ang puno at pinutol ang tali sa anak. Walang ya Hindi ko alam kung bakit kailangan na mangyari to. Bakit sa anak ko pa? ka ni Tatay Damian. Naghihimotok ito sa galit. Humingi ng tulong si Tatay Damian sa mga tangan. At yon ang ginamit niya upang magamot ang sugat ng anak. May paparating po mang Damian. Napakadami nila. Hindi ko po mabilang eh. ka ni Kevin. Kulin mo ang anak ko at bumalik na kayo. Ako na ang bahala dito. Tugon ni Tatay Damian. Pero kagad nagsalita si Kalista. Baka mapahama ka po tay. Ayaw kong iwanan ka dito. Lalo na't alam namin kung gaano kadami ang kalaban mo. Kaya ko pa naman po Kami ni Kevin wika ng dalaga, kasabay ng pagyakap sama. Ayoko mapahama ka ng dahil sa akin anak. Sige na, makinig na kayo sa akin. Tugon ni Tatay Damian. Hinila naman ni Kevin ang kasintahan pero dumating na ang mga kalaban. Sinundo ko na kayo para naman hindi na kayo mahirapan. Kunin ang mga yan. Ilagay sa akin hinandang kulungan. Wika ni Dodong habang nakangiti ng nakakaloko. Kagad namang kumilos ang mga kasama nito pero lumaban si Kevin. Kaya nasugatan nito sa kanang braso Mapatayin nyo man kami, wala pa ding magbabago. Oo, oh, nakapagiganti kayo. Pero may babalik ba nun ang buhay ng mga mahal nyo sa buhay? Tanong ni Kevin. Natigil naman si Dodo. Kevin, alam mo din bang ang sa nakaraan ni tatay? Bakit niyo sinabi sa akin? Ibig sabihin, Kilala mo din siya? Tanong ni Kalista. Hindi Kalista. Wala akong alam tungkol sa nakaraan ng tatay mo. Narinig ko lang ang usapan niyo kaya nagtanong ako sa mga magulang ko na malapit sa iyong ina. Sila mismo ang nagkwento sa akin. Kaya nga ginawa ko lahat para mahanap ang tahanan ni Mang Dodong eh. Dahil alam ko may kinalaman siya sa nangyari sa iyo. Tugon ni Kevin. Pumalakpak naman si Mang Dodong. May taga-kwento na pala tayo. Hindi na kailangan maglahad ng ama mo kalista. Pero may dadagdag lamang ako. Alam mo ba iha, mamamatay tao ang tatay mo sa katunayan. Siya mismo ang dahilan kaya namatay ang nanay mo. Hindi sakit ang kinamatay niya. Namatay siya para kay Damian. Wika ni Dodong. Hindi makapaniwala si Kalista sa mga narinig. Totoo po ba yun, Tay? Kung totoo po yung sinasabi ng lalaking to, wala din mo magbabago eh. Alam ko may dahilan kung bakit niya nagawa yun. Hindi sakripisyo ng nanay ko ang sarili niya kung masamang tao si tatay. Tugon ni Kalista. Manang mana ka sa iyong inaiha. Wala kayong pake sa paliwanag ng iba. Ang palaging tama sa inyo ang lalaking ito. Paano naman ang nararamdaman ng ibang tao tulad ko? Tanong ni Dodong. Sa puntong yun, hindi na nakapagpigil pa si Tatay Damian. Hindi ka ang biktima dito, Dodong. Iniisip mo na palaging ikaw ang kawawa eh. Bakit ba nawala ang asawa ko? Di ba dahil sa ginawa mo? Muntik mo na ako mapatay pero nagsakripisyo ang asawa ko. Sumama siya sa sa'yo kahit ayaw niya. Namatay ang asawa ko na malayo sa anak namin. Nang dahil sa kalungkutan, unti-unting pinatay ng asawa ko ang sarili at bangkay na nang umuwi dito sa amin. Nang dahil sa kasakiman mo, kaya namatay ang buong pamilya mo. At ngayon sa akin mo sisisi ang lahat? dahil hindi mo tanggap na kahit tinanggalan mo ko ng karapatan sa asawa ko. Nabuhay ako ng masaya kasama ang anak namin. Salaysay ni Tatay Damian. Natahimik. Hindi nakakibo si Dodong sa mga sinabi ng karibal. Hindi na ito nagsalita. Kagad sinugod si Tatay Damian na kasalukuyang hawak ng isang abuwak. Natamaan ito sa tiyan at nanghina. Napaupo at sumuka ng dugo si Tatay Damian. Mang Dodong, tama na po. Huwag niyo nang pahirapan si Tatay. At ay niyo na kami. Wika ni Kalista habang nagpupumiglas. Kawawa naman kayo hindi kayo mananalo sa bagsek ng aking kapangyarihan. Mananahimik lang ang buhay nyo magama kapag na ako. Pero hindi yon mangyayari. Dahil kayo ang unang mamamatay. Bika ni Dodong. Pinisil nito ang sugat sa tagiliran ni Kalista. Dumuguyon at namilipit sa sakit ang dalaga kagad na tumayo si Tatay Damian. Hinampas nito ng buntot pagi ang aswang na humahawak sa kanya. Kasabay ng paghampas kay Dodong. Huwag mong sasaktan ng anak ko. Hindi ako papayag na alipustahin mo kami at patayin ang dilo malaban. Akala ko ba malakas ka? Duwag ka, Dodong. Nagtatago ko lang sa lakas ng mga kasama mo pero pag mag-isa ka, Takot ka naman eh! Uwi ka ni Tatay Damyan. Muli nitong hinampas ng puntot pagi si Dodong. Tinamaan ito sa likuran. Napasigaw sa sakit ng aswang. Sa muling pag-atake ni Tatay Damyan, mabilis na nakaiwas si Dodong. Nahawakan ito sa leeg ang ama. Nakalimutan mo ata. Aswang ako na mambabarang. Malakas ang kapangyarihan ko at hindi uubra sa ang mga ginagawa mong pag-atake. Masasaktan lang ako. Pero babalik din kagad ang lakas ko. Pagyayabang ni Dodong. Gamit ang matatalim na kuko. Sinaksak nito si Damian sa tiyan. Napasuka ito ng dugo at ng hina. Matapos masaksak si Tatay Damian, muli itong bumaling kay Kalista. Sinakal nito ang dalaga at inangal. Pagmasdan niyong lahat kung paano ko papatayin ang babae nito. Pagkatapos ng dalaga, kayo naman ang isusunod ko. Wika ni Dodong. Nagpumiglas at nanlaban si Kevin. May dinukot ito sa kanyang tagiliran. Hawak ni Kevin ang buntot page. Nagdasal ng taimtim sa binigay na mutya ni Tatay Damyan. Hinampas niya sa ulo ang aswang. Nagulat ang lahat ng gumulong ang ulo nito sa lupa. hindi makapaniwala ang mga kasamahan ni Dodong. Nagsipulasan ang mga ito. Samantalang si Tatay Damian naman, nakahandusay na sa lupa. Tay, lumabang ka po. Dadalhin ka namin sa pagamutan. Pakiusap. Huwag mo po akong iiwan. Huwi ka Kalista hindi na nagsasalita pa si Tatay Damian. Hinawakan na lamang nito ang pisngi ng anak. Nawalan din ng malay si Kalista. Kagad na kumilo si Kevin. Humingi ito ng tulong at nadala sa pagamuta ng mag-ama. Sa pagmulat ng mata ni Kalista, hinanap kagad niya ang ama. Nasa kabilang silid lang si Mang Damian. Pero maluba ang kalagayan niya. Madaming natamong sugat ang tatay mo. Madami ding dugo ang nawala sa kanya. Pero huwag ka magalala. Sabi namang gagamot, gagaling din naman siya. Wika ni Kevin. Niyakap naman siya ng kasintahan. Makalipas ang ilang araw na natiling tiling wala pa rin malay ang ama. Tay, gumising ka na po dyan. Isang linggo na po kayong walang malay. Wala na po si Mang Dodong. Marami na po pala siyang nabiktima. Maraming tao umaasa na gumising ka, tay. Kailangan ka namin eh. WIKA NI KALISTA Hanggang sa lumipas ang ilang araw, linggo at isang buwan. Doon pa lamang nagkamalay si Mang Damian. Labis itong nagpapasalamat sa anak at kay Kevin na nailigtas sila mula kay Dodong. Sa paglipas ng taon muling bumalik sa kanyang tungkulin si Tatay Damian dahil na din sa kagustuhan ng anak nang makapagtapos sa kolehiyo. Sabay na tinupad ni Kalista at Kevin ang kanilang pangarap sa buhay. Nakapagpundan ng sariling pahayat, at nakapagpatayo ng negosyo. Hanggang sa nakapagpakasal na rin ang mga ito. Nabihayaan sila ng dalawang supling. Pero sa edad na 89, Pumanaw na si Tatay Damian dahil sa katandaan. Pero ang mga nagawang kabutihan ng ama, nanatili sa alaala ng lahat kahit na pumanaw na ito. Maraming aral na nakuha si Kalista. Ang mga agimat maging ang mga mutsa na pinangangalagaan nito. Itinago ng dalaga. Bilang alaala. -ala, ng bangungot ng nakaraan. Magandang araw mga katombi. Muli bago ko simulan ng ating kwento, itong susunod na storya ay mula kay JD o mas kilala sa pangalang ni Nuno. Kwentong bayan at pintados. Pasensya na po kasi wala pa po kong budget para kumuha ng sarili kong writer. Pero talaga nagsusumika po ko para mabigyan kayo ng magandang kwento. Naway suportahan niyo po ko mga katombi. Pangako po sa darating na buwan. Bagong kwento ang ilalatag ko sa inyo. Maraming maraming salamat mga katombi. Ingat kayong lahat. Nang mga panahong ito, Kasalukuyang naninirahan sa bayan ng Sipalay itong si Brian. Tubong bayan ng hinubaan. Pero mas madalas siyang nasa Sipalay dahil sa trabaho. Sumasama sa bangkang pangingisda si Brian. At ilang buwan ang aabutin bago ito makauwi ng hinubaan. Bagaman mahirap ang trabaho. Pinitiis ito ni Brian dahil sa laki ng kanilang kinikita. Panganay sa walong magkakapatid ang pinata. At tanging inaasahan ng kanyang ama upang makaraos sa araw-araw nilang pamumuhay. Kasama ang Chewin, lalaut sila sakay ng malaking bangkang pangisda. Tumatagal ng tatlong araw ang biyahe bago makarating sa lugar na pinangingisdaan. Malaking tuna at tanige ang nahuli nila at kung minsan ay nakakatsamba pa sila ng malasugi. Isang uri ng isda na may mahabang katawan at napakatulis na ilong. Swordfish kung tawagin sa Ingles. Maliban sa chuwen may isa pa silang kasama tubong si na naman ito na itago na lang natin sa pangalang Eric. Kakaiba ang taong ito. Dahil napakadami niyang nalalamang pamahiin pagdating sa pangingisda. Kagaya na lang ng bawal magakyat ng babae sa barko. Bawal hakbanga ng lambat o anumang gamit sa pangingisda. Wala rin itong pake sa sasabihin ng iba. Ayon pa kay Eric, wala namang mawawala kung susundi na mga ito. Nakuha niya ang mga kaugaliang yon sa ama. At dahil sa pagiging kakaiba ni Eric, wala itong gaanong kaibigan. Maliban kay Brian. Maraming natutunang trabaho ang binata mula sa kanya at halos lahat ng alam nito ay mula kay Eric. Ngunit kahit gaano pa kahusay ang mga mangisda at gaano pa kabago ang mga lambat, hindi maiwasan ang mga sandaling wala silang mahuli. Ano ba yan brad? Bukaya na naman tayo ah. Pangalawang araw na to Uwi ni Brian sa kaibigan. Ganyan talaga pare. Hindi sa lahat ng oras sayo ang swerte. Kung lang sana ako sa amin, makakakuha ako ng pampaswerte kay tatay. Tugo ni Eric. Napangiti naman si Brian sa sinabi ng kaibigan. Yang gana naman eh. Alam mo pare, hindi naman masamang maniwala sa mga ganyan. Pero wag natin iasa ang buhay natin sa mga pampaswerte. Kailangan pa din natin magsumikap. Wika ni Brian. Ando na ako pare. Ayan mo. Papatunayan ko sa iyo mga sinasabi ko. Tara na nga. Lilipat tayo ng lugar. Muna bulabog na ang isda dito eh. Tugo ni Eric. Habang tinuturo ang isang bangkang nagpapasabog sa gawing unahan ng sinasakyan. Anak nang, hanggang dito ba naman nakakarating yung mga nagdidinamita? Kaya naman pala walang isdang nauhuli. Bika ni Brian sabay paandar ng bangka. Inikot ng grupo ang buong karagatan ng sipalay. Pero sadyang mailap ang mga isda ng mga panahong yun. Kaya nagpasya ang kanilang kapitan na dumaong na lamang. Pagkarating sa pantalan, sinabihan sila nito na magsiuwi muna. Ipapaayos ang makina ng kanilang bangka. Masaya si Eric dahil sa wakas ay makakaubi ito sa kanilang probinsya. Magmamahal na araw din kasi ng mga panahong yun. Brian, anong balak mo? Uuwi ka ba sa inyo? O baka gusto mong sumama sa akin sa Sikihor? Tanong ni Eric. Napaisip si Brian gusto din itong makarating sa lugan ng kaibigan. Kaya kinabukasan ay nagpaalam ito sa tsuhi na hindi mo na uuwi sa kanila. Ipinadala na lamang nito ang pera. Ipinaabot niya sa kanyang mga magulang. Pumayag naman ang tsuhin. Dahil wala ding oras ang binata para sa sarili. Paminsan-minsan lang din itong naglilibang. Pre, pumayag si Tito. Kailan ba ang alis natin? Tanong ni Brian. Ngayon na pare, nakapag ka na ba? Tugo ni Eric. Nagulat si Brian kaya dali-dali itong umakyat ng pangka upang magbihis at kunin ang mga gamit. Matapos, Gagad na silang lumakad. Medyo mahaba ang biyahe papunta ng Siquijor. Lalo pa at kailangan umikot ng bus mula si Palay papuntang Dumaguete. Mula doon, sasakay sila ng barko patawid naman sa isla ng Cebu. Pagod na pagod ang dalawa nang makarating sila sa bahay ni Eric. Hindi akala ni Brian na ganun kahaba ang kanilang lalakbayin. Grabe pare. Parang nalasog yata ang pituwa ko sa biyahe. Ang layo pala ng lugar mo. Wika ni Brian habang hinihimas ang chat Sige lang pre, ganyan talaga eh. Pero mamaya, Sulit na sulit ang paglalakbay natin, maganday ka lang. Tugon ng kaibigan. Hindi maunawaan ni Brian ang sinasabi nito. Hanggang sa sumapit ang paglubog ng araw, nanlaki ang mga mata ni Brian nang makita ang napakadaming alitap-tap. Nakadapo ang mga ito sa isang puno ng kawayan. Biglang tumayo si Eric at naglakad palapit dito. Sinunda naman ito ni Brian habang nag-uusisa. Uy Eric, ano naman ang gagawin mo? Hayaan mo na yung mga litap-tap na yan. Wika ni Brian. Hindi naman alitap-tap ang sadya ko sa puno ng kawayan pre. Ayan o. Oh. Tugo ni Eric, sabay-turo ng isang bahagi ng puno na may salubong na buko. Ayon sa binata, bihira lamang ang ganun. Malalaman mo kung may taglay itong bertud kapag tinatabunan ng napakaraming alitap-tap. Sa wakas, mukhang siniswerte ako ah. Sa dahilang pare ah, kukuha lang ako ng itak muling wika ni Eric. Sabay takbo papasok ng tahanan. Maya-maya pa. Bumalik ito na may dalang itak. Akmang tatagayin na sana niya ang puno ng kawayan. Nang bigla naman itong pinigilan ng ama. Eric, sandali lang. Anong ginagawa mo at may dala ka pang itak? Abay, gabing-gabing na magpuputol ka pa ng kawayan. Bika ng ama, na naitago na lang natin sa pangalang mang iko. Isa itong kilalang manggagamot sa lugar. Madalas lapita ng mga taong may espiritual na karamdaman. Tignan niyo po tayo. Hindi po ba sa lubong na buko ito? tugon ng pinata, Habang tinuturo ang nakitang buko ng kawayan. Sa mga hindi nakakaalam, ang salubong na buko ng kawayan ay dalawang bukong nakaharap sa iisang direksyon. Kadalasang nasa parehong gilid sila o kaya naman magkapantay. Ngunit ang isa ay paitaas habang ang isa naman ay paibaba. Sinasabi ding nagbibigay ito ng swerte sa sino mong makakuha nito, sa tamang panahon at pagkakataon. Oo nga, sa lubong nabuko ito, pero hindi pa ito ang tamang oras. Magantay ka lang anak, darating ang tamang pagkakataon. Sa ikalawang pagbilog ng buwan, doon mo patuloy ng kawayan. Tignan natin kung talagawang para sa iyo ang bertud nito. Wika ni Mang Iko. Ganun po pala yun tay, no? Akala ko po pwede mo na lang yung kuli ng basta baste Sayang naman. Pero ayos lang. Sa susunod na araw sa ikalawang pagbilog ng buwan na lang po. Tugon ng binata hindi ito makapag-antay at sobrang sabik. Halos hindi makatulog si Eric ng gabing yon. Nakaupo silang dalawa ni Brian sa bangko malapit sa kawayanan. Habang pinagmamasdan ang napakadaming alitaptap. Walang ano-ano eh. Biglang napatayo si Eric. Nanlaki ang mga mata na tila may kung anong nakikita sa kawayanan kung nasaan ang salubong na buko. Nilingon naman ni Brian ang direksyon pero wala itong nakitang kahit ano. Ano bang tinitignan mo pare? Para ka nakakita ng multo ah. Tanong ni Brian. Tignan mo pare oh. Hindi mo ba nakikita ay nakatayo sa tabi ng kawayanan? tanong ni Eric. Wala naman eh. Binaglululo ko mo lang ako pare. Pero ba kasi yung nakikita mo? Tugo ni Brian. Hindi nakapagsalita si Eric dahil tutok na tutok ito sa kung anong nilalang ang nakikita. Nagulat si Brian nang bigla na lang magsalita ang ama ni Eric. Nakalimutan kong sabihin sa iyo. Yang kaibigan mo, Bryan, aktibo ang ikatlong mata niya. Kaya nakakakita ito ng elementong hindi nakikita ng mga pangkaraniwang mata ng tao. Paliwanag ni Mang Iko. Hindi naniniwala si Bryan sa mga ganoong bagay. Kaya medyo natawa ang binata. Sa isip pa nito ay medyo weirdo ang mag-ama. Ngunit bigla siyang nilingon ni Eric. Hinaplos sa mga mata. Halos mapasigaw si Brian sa nakita. Isang nilalang na kalahating kabayo at kalahating magandang babae. Naikita mo na ba ngayon? Ang gitay ang tawag sa nilalang na yan. Sila ang mga bantay ng mutsa o bertud kagaya ng salubong na buo. May irap silang kalabanin eh. Kaya kanilang gawing kahoy gamit lang ang kanilang mga mahabang buhok. Bika ni Eric. Hindi pa din makakilos si Brian. Nakapako ang tingin nito sa nila lang. Hanggang sa hinila siya ni Eric papasok ng tahanan. Walang hiya pare. Ano yun? Bakit may mga ganitong nilalang dito sa inyo? Tanong ni Brian. Alam mo Brian, ang sikihore ay isa sa may lugar sa bansa natin. Dito nagtipon ang lahat ng mga elemento. Marami ding mga lantawan o lagusan. Dito papunta sa iba't ibang dimensyon. Tugon ni Mang Iko. Napailing na lang ang pinata sa mga nalalaman. Maging siya ay nawala na din ng antok. Kaya buong gabi silang nagkwentuhan ng kaibigan. Kinabukasan. Puyat ang dalawa. Ngunit pinili pa rin ni Brian na mag sa paligid. Namangha naman ang binatas sa mga nakikita. Oo nga at nagtatrabaho sila sa dagat. Pero kakaibang ganda ng tanawin ang bumungad sa kanila sa Sikihor. Patuloy lang sa paglalakad ang dalawa. Hanggang sa madako sila sa bahagi ng bakawang medyo maputeg. Nagpasya si Eric na bumalik na lamang. Pero tumanggi si Brian. Pare, bakit hindi kaya muna tayo magpahinga dyan sa puno? Uwi ng binata. No naman no. Oh. Sa lahat naman ng punong pwede mong pagpahingan, Bakit dyan pa? Alam mo ba kung ano yan? tuko ni Eric. Napailing si Brian dahil wala itong kaide-ideya sa kung anong klaseng kahoy ang sinasabi ng kaibigan. Ang tawag sa kahoy na yan ay si Bukaw. Kadalasan niyang tinitirhan ng mga nimpa. Sigurado ka matutulog ka sa ilalim ng punong yan? Nako, baka pagising mo nasa ibang mundo ka na. Bika ni Eric Kinilabutan si Brian sa sinabi ng kaibigan Kaya kagad itong naglakad palayo Pagkarating sa tahanan kaagad nagaya ang tatay nitong kumain Matapos sa ngapunan Inihanda ni Mang Inko ang lahat ng gagamitin sa pagkuha ni Eric ng bertud Mangiko, ano po yung mga bagay na yan? Hindi po ba pupulutin lang naman ni Eric yung puno at saka kukunin yung salubong na buko? Tanong ng binata. Dahil nakita nitong naglabas ng kung anong kagamitan ng matanda. Pinahiran din ito ng langisang itak na gagamitin ni Eric. At may mga maliliit na telang pula din itong inihanda. Hindi lang basta pagputol ang gagawin ng kaibigan mo, iho. Ang pagkuha ng bertud ng kawayang sa lubong ang buko. Isang uri ng ritual na isinasagawa ng isang papaylang pulahan. Kailangang ipaalam ng kukuha ang bertud sa gabay nito. At kailangan din pumayag ang gabay. Dahil kung hindi, walang magagawa ang anak ko kundi ang hayaan nito. Paliwanag ni Tatay Iko. Eh paano naman po malalaman kung pumayag ang gabay? Tsaka paano kung hindi makuha ni Eric yung bertud? Muling tanong ng binata. Malalaman mo kung pumayag ang gabay dahil dadapo sa taong kukuha ang mga alitap-tap na nakapaligid dito. At kung hindi makuha ang bertud kusa itong mawawala. Babalik sa susunod na ikalawang pagbilog ng buwan. Tugon ni Mang Iko. Sa mga hindi nakakaalam, ang sinasabing ikalawang pagbilog ng buwan ay minsan lang nagaganap. Dalawang beses na nagpapakita ang full moon sa loob ng isang buwan. Balik tayo sa kwento. Matapos ang paghahanda, kagad nang lumabas si Mang Iko at Brian sa tahanan. Nakita nilang naroon na si Eric sa kawayanan. Nilapitan nila ito at inabot ng matanda ang mga gamit na inihanda. Salamat po tayo. Sisimulan ko na po ang ritual. Wika ni Eric. Itinali ng binata ang mga pulang tela sa noo, braso at binte. Natawa pa si Brian sa itsura nito. Ngunit sinaway siya ng matanda. "Huwag kang tatawa dyan, iho. Dahil hindi dapat pinagtatawanan ang ganitong bagay. Isa itong sagradong gawain para sa aming mga manggagamot." Manood ka na lamang at nang mapatunayan mo sa sarili na hindi ito gawang biro. Sita na mang iko. Natahimik si Brian. Umingi ng paumanhin sa ginawa. maya, -maya lang ay nagsindi ng sulo si Eric. Itinayo ito sa kanyang harapan. Itinaas ng pinata ang kanang kamay. Nagsimulang tumawag ng kung anong mga pangalan. Mga mapulon, apo-adlaw, tinatawagan ko kayo mga sinaulang diwata ng aking mga ninuno. Pumalob kayo at lumapit sa akin. Lukubin niyo ako ng pagpapala at proteksyon upang makamtan ko ang aking mithiin. Bika ni Eric. Ilang saglit niya itong ginawa hanggang sa unti-unting nagliwanag ang kalangitan. Sumigat na ang ikalawang pagbilog ng buwan. Unti-unti dumami ang mga alitap-tap sa paligid. Nagtipon ang mga ito sa puno ng kawayan kung nasaan ang salubong na buko. Ngunit sa hindi may paliwanag na dahilan, hindi nagtipon ang mga alitap-tap kay Eric sa halip ay unti-unting lumapit ang mga ito sa kinatatayuan ni Brian. Ilang minuto pa ang lumipas. Napalingon si Eric sa kaibigan. Nanuoy aliw na aliw sa pananood ng mga alitap-tap. hindi ikaw ang pinabura ng mga gabay, Eric. Tignan mo ang kaibigan mo. wika ni Mang Iko habang nakatitig kay Brian. Mukhang ganun na nga atay. Pre, mukha ang hindi para sa akin ang bertud na yan eh. Tugo ni Eric. Eh, hindi ko naman to pare. Isa pa, hindi nga ako naniniwala sa mga bertud-bertud na yan eh. wika ni Brian. Napangiti si Mang Iko at tinulak si Brian papunta sa kinatatayuan ni Eric. Iniabot naman ng kaibigan sa kanya itak na dinasalan. Teka, anong gagawin ko dito? Tsaka bakit ako? Tanong ni Brian. Simple lang ang kasagutan. Simple ang kasagutan. Ikaw ang pinili ng mga gabay na magmay-ari ng bertol. May nakita sila iyo na hindi ko alam. Kaya bilisan mo na. Ilang minuto lang ay tatagal ng pahintulot nila. Tugon ni Mang Iko. Dali-dali lumapit si Brian sa puno ng kawayan. Sinimulan itong putulin niya. Maya-maya ay tumba na ang puno, kaya sinabihan ni Mang Iko si Brian na saluhin ito. Hindi dapat bumagsak sa lupa ang pertod. Saluhin mo ang puno, Brian. Sa oras na lumapat ito sa lupa, mawawala na ito ng visa. Uwi ni Mang Iko dali-daling sinambot ng binata ang pagbagsak ng puno. At nang mahawakan niya ito, pinutol ng binata ang salubong na buko. Sa hindi malamang dahilan, kakaibang kapayapaan ang naramdaman ng binata. Napalingon pa ito sa paligid dahil may narinig siyang bumulong sa hangin. Ay, uh, sa, may hawak ka ng bertud, pre. Tsaka mo mong alalahanin yung mga naririnig mo. Sila yung mga gabay na magtuturo sa kung ano ang dapat at hindi mo dapat gawin. Bika ni Eric. Iniabot ni Brian ang bertud kay Mang Iko. Dahil kailangan itong malinis gamit ang dinasalang talim. Nang matapos ay binalik din ito ng matanda sa kanya nilagyan nito ni Mang Iko ng tali na pwede niyang isabit sa leeg. Bilang kwintas o hindi naman kaya. Itali sa bewang bilang habak. Hindi lubos akalain ni Brian na magkakaroon siya ng bertud. Ni sa hinagap. Hindi nito naisip na mararanasan niya ang lahat ng iyon. Matapos ang bakasyon, Araw ng linggo ay bimyahe pabalik ng si ang dalawang binata. Dito napatunayan ni Brian ang sinasabing kapangyarihan ng pertud ng salubong na buko ng kawayan. Alas dos ng madaling araw, tumulak ang magkaibigan papunta sa laot. Nakatayo si Brian sa pinakadulo ng bangkaan dahil siya ang nagsisilbing spotter ng grupo ng araw na yon. Madilim ang paligid at wala kang ibang makikita sa laot kundi ang liwanag ng buwan at mga ilaw ng bangkang nangingisda sa paligid. Ngunit sa hindi malamang dahilan, biglang napasigaw ang pinata. Eric, ibaba niyo yung lambat. Andito na sila. wika ni Brian. Walang pagdadalawang isip na sinunod ni Eric ang kaibigan. Tiwala itong hindi sa sariling desisyon ni Brian nagmula ang utos, kundi sa mismong gabay ng hawak nitong berdud. Ibinabad nila ng ilang oras ang lambat at pagsapit ng alas otso ng umaga. Sinimula nila itong batakin. Walang kaalam-alam ang mga kasamahan nila Brian na natumbok ng pinata ang isang malaking kawa ng tulingan. Nang masukol ang mga isda, nagsimulang magsipagtalunan ang mga ito. Napahiyaw ang lahat ng mga kasama nila sa bangka. Pinagtulungan nilang maiangat ang mahigit kumulang isang tolelada ng tulingan halos hindi makapaniwala ang lahat sa nangyayari. At simula ng araw na yon, si Brian ang itinalaga ng Chuhi na maestro. Nagtuloy-tuloy ang swerte ng grupo hanggang sa makaipon si Brian ng pambili ng sariling bangka. Sa paglipas ng panahon, lumago ang kabuhayan ng binata hanggang sa nagkaroon na siya ng sampung bangka. Siyempre ang ilan sa mga ito ay binahagi niya kay Eric. Pare, salamat ah. Hindi ko talaga akalaing aasenso tayo ng ganito. Pero tiwala naman ako sa bertot na hawak mo eh. Bika Bika ni Eric. Walang pinagsabihan ng magkaibigan tungkol sa tangan nitong bertud. Para na din sa kanilang kaligtasan. Dahil sa sobrang-sobrang biyayang natatanggap. Ibinahagi ito ni Brian sa mga mahihirap na manging isda. Bagaman hindi lokal ng sipalay ang pinata. Nagawa nitong magkaloob sa mga mahihirap ng pangkabuhayan malaki yung pasasalamat ng mga tao dahil kahit papano. Nagkaroon sila ng mapagkukunan sa araw-araw. Sa kasalukuyan, nagmamayari si Brian ng isang pribadong fishing port. Hindi na lang sa buong probinsya nakakarating ang isdang nauhuli. Maging sa karatig bansa ng Malaysia, Taiwan at maging sa China. Hindi akalain ni Brian na ganito kalaki ang pagbabagong mangyayari sa kanya. Ang lahat ng ito ay dahil sa tangan na bertud ng salubong na buko ng kawayan.